Sebagai lagi kita nanin kasa AJ Kaisang po strike situ. Aga kita out ang tulap sa bus. Mempakita naman Jefferson Fred. Jefferson Fred. Ito ang tulap sa kong pitcher kasa dito AJ Bucky strike. Striker po ang AJ and Jefferson Fred. Pitcher kasa dito si right ang Jefferson Fred. Pitcher sa kong kasa Jefferson Bucky strike silo. Pitch count and namay sa kala. Pitch count 60.